one. Oh my gosh, the light. Nasa MacLeod kami. Di pa kasi kami nag-dinner. Guys, I'm using Laneige na cushion sa face ko. And Elana na blush. And ito yung sa Happy Skin. Guys, I'm using body oil, sweat, and pores. Yes. Yes. Sa akin na yung phone mo. Ito rin, lagyan mo na dyan. Boom. Ayun na lang. Hello po. Hi. Hi, good evening. Thank you. Oh, malaglag yung camera. Hey guys, so papunta kami ngayon ng podium. Meron lang ako bibilin. Then, may kikitain akong vlogger din later. And this is my look for today. Naka-ganyan lang ako. Na-shirt, then naka-lounge. Mamaya makikita nyo. And nag-ipit ako. Pero ewan ko kung tatagal tong ipit ko. Sorry kung maalog. Kasi wala pa ako yung panglagay dito sa sasakyan na... Estimated time in traffic, 7 minutes. Wala pa kami yung lagayan nung para sa camera. Pero yung bibilin namin ngayon, related to. Ayun na nga guys. Saan na yung namili? So daw? Ikaw na namili. Kasi sabi ko sa'yo yung easy and compact. Kasya sa akin. Kasi maliit lang. Kasi may ito. Hindi ka rin siya. Si Dan talaga yung mahilig sa mga coffee ko. Sabi nila okay daw yan. Pero siguro pag bumili na lang tayo. 70% kami mo alam. Ayaw mo kitang gano'n. May siya, hint of caramel. Oh my gosh. We're done here in Podium. Pupunta na kami ngayon ng BGC High Street. Here. Juan Bonifacio, favorite mall ni Dan. Ito na, Juan Bonifacio guys. Happy birthday. Hi ma'am. Smile. 360 dito. Thank you. Thank you. Did he say smile? We're done meeting
Sophie. Thank you, Sophie. Nice meeting you. Ang daming tao sa BGC, guys. Sobra. Hindi man sobra. Parang normal na siya. Like before. Kasi pag weekend, talagang dito talaga nagpupunta yung mga tao. Even before. And right now kasi, ito lang din yung area na pwede yung kids. At hindi pa rin kami kumakain. So, pupunta na kami ng drive-thru. Dapat kakain kami sa Juan Bonifacio. Pero yun nga, hindi kami makapag-decide saan. And, ang daming tao. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let me do what I do best. Slow down, let me talk to you. Don't tell me about your words. Sorry guys if medyo madilim, pero nandito kami ngayon sa Uptown Mall, sa may food court, and kausap pa kasi ni Dan yung daddy niya. So, habang nag-aantay, and hindi pa kami makabili ng food, i-unbox ko muna yung Insta360. Dito na lang kasi gusto ko nang i-try, i-test out yung parang first impression ba. Para lang kalikodan na rin. Kasi lagi ako excited pag may bagong gadget. So, let's go. Gosh, ang lakas ng magnet niya. Sobrang liit niya lang, guys. As in, diba? Ito yung parang nilalagay sa neck. After nito, meron ito na yung mga accessories na which is what I am excited about kasi hindi common sa mga camera na meron ng mga accessories. Pero for this one, meron na siyang kasama. Ito yung nilalagay sa hat. And ito yung charger. So, ganyan yung charger niya. Type-C yung dulo. I'm not going to use this. So, ibabalik ko muna. Ito. And this one, gusto ko na gamitin. Pwede mo siyang madikit para sa mga salamin. So, pwede mong ilagay dito. Dito ako excited kasi ilagayan niya mismo. So, ayan na yung full na pwede mo siyang i-tilt. Diba? Pero, pwede mo siyang hawakan. Tapos, ganyan na siya. Diba? AirPods! And for this one, meron na talaga siyang protector ng lens. Gusto ko siyang gamitin para sa necklace. Para gamitin ko na ngayon pag order ako ng food. Just so we can see. Ito na siya guys, set ko na siya. Mukhang Iron Girl. Nakikita ko siya here. Yung mix na lang. So, nililigpit ko na tong mga pang-nails ko nang maalala ko na hindi ko siya na-vlog. And I'm so sorry, pero ito yung nails ko. Maybe I'll do a separate vlog na lang if you're interested to know how I did this. So easy lang, you guys. And super fun and therapeutic pala
magganito. And lahat lang to guys galing ng Shopee. And even this one, sobrang mura lang. I will link it below. And yung color is itong medyo nude na pink and itong white. Pero hindi siya chalk white eh. So, ayan siya. Diba? It's so cute and it's so fun. Good morning pa lang yan sa akin, pero it's already 12 afternoon. 12 noon. Actually, maaga na yan eh. For someone like me. Effort na yan. So, ayun na nga. Pupunta ako ng Mega Mall. Tataan akong Zara kasi sale ngayon, mga besh. So, by the time that you're seeing this, ilang days na nakaraan after the sale, lagi ko yan inaabangan yung sale ng Zara. Lalo na yung ito, kasi ito yung biggest sale after the summer. Naubusan ako online ng mga sizes and I just want to check it out. Si Dad nagpe-prepare na. And ito yung bag ko. Guys, Shopee lang to. Itong cute niya. My love language is your time and attention. Won't you give some of it to me? I've been lonely lately. I've been feeling neglected, and I want you to show me. Can we get back on the same page tonight? Can we stay? And why don't you talk to me, talk to me? Let's start a conversation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Talk to me. We don't need a translation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Hi! Ewan ko, ang sabi kasi sa review, isa lang yung mic nito and hindi ko pa na-try yung mic talaga. Pauwi na kami, so sumaglit. Actually, super. Ito na ata yung pinakamabilis kong nag-Zara. Sa totoo lang. Bumili ka na sa online shopping. Bumili na kasi sa online. Bumili lang ako yung kapalit talaga ng trousers na I bought online kasi extra small yung binili ko online. Kita ko naman kay Dan, nagustuhan niya nung sinukat ko na dito sa mall. Pero ang nakuha ko small, dapat medium ako. Okay din naman yung small. Walang, walang mabigatang kainan. Kasi pag kumain ako ng mabigat, uumbok na yung tiyan ko, wala na. But that is the reality and I love my body. You have to love your body too, whatever it is. Because it's doing its purpose for us. Nakakalakad tayo, nakakakain tayo. The mere fact na nakakahinga tayo, yun na yun. So, every shape, guys, it doesn't matter. You are beautiful as you are. Kain tayo kasi si Dan kumain na. Ako donut lang. Donut lang ang aking breakfast. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let me do what I do best. Slow down, let me talk to you. Don't tell me about your worries. I ain't staying till the afternoon. I like you in proximity, but now there's so. Macchiato. What taste? Jelly and then have it in soy milk. Soy milk? Thank you. Dito lang na. Morgan. I've been chasing secrets in your heirloom. Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Calculating all the aftermath. Now a nemesis, a menace in my mind, but protagonist in my drink, a ceiling in the clouds. Ma'am, yung sa croissant ko, dalawang kalamansi ko, at isang vanilla blueberry, isang panuhamin sa isang crepe croissant. Guys, pakita ko lang sa inyo, nakabili ako sa Wildflower itong mga milk na to. Although mabibili nyo to sa Lazada, Shopee, may mga shop na nagtitinda nito mas mura kasi ayoko lang ma-hassle na sobrang tagal and nauubusan na ng stock sa Shopee. So medyo mahal siya sa Wildflower. It's
520, and this one, oh my gosh, the light. The sun is shining so hard. Going back, na-try na namin to and gustong-gusto ko na siya. Itong barista edition. Medyo nag-isip nga ako kanina kung kukunin ko ba yung soy tsaka yung original. But I'm excited for this one. This is macadamia na coffee, na milk for coffee talaga. So super excited for this one. Pakita ko na rin yung mga binili namin na cronuts. Ganda! Alam mo, ang ganda. Nakaka-appetize kumain ng mga galing sa wild. Wow! Ayan guys, so, oh my gosh, it's so pretty. Ito, blueberry, cronut, calamansi, tapos, I'm not sure kung ano yung isang croissant, pero yung isa, ube croissant. Food court and we ordered Frankie's. This is Nagoya and this is Korean. Pero tingin ko hindi namin yan mauubos. I'm done with all these fake friends.